Kumusta everyone? Welcome sa Cozy Taste! Cozy Taste. At dahil ulan ng ulan, magluluto tayo ng dinding-ding. Sakto sa ulam nating adobong manok. Ayan, mananalbos muna tayo ng kamote. Ayan, may nakita akong malunggay dito. Ayan. Ayan, pwede natin isama yung sa malunggay. Malunggay. May nakita akong talong dito eh. Ayan, ayan oh. Pwede rin natin ilagay ito sa ano. Sa lulutuin natin. Ayan, pwedeng alugbati. Masarap ang alugbati. Ihahalo natin yan. Ayan, sige. Ay, napakaputik talaga dito. May mga paa ko putik-putik. Hugas man tayo dito sa ilog. Ayan. Ayan, pwede natin isama yan sa duyot. Masarap din yan. So ayan, kompleto sa recados na tayo. Pwede na tayo magluto ng nag-imas nga. Ding. At syempre, hindi natin pwede kalimutan ang galunggong. Ipiprito natin yan at kasama sa ating ding. Tama, syempre kasama yan. Prito. Okay, himayin mo natin ang ating malunggay. Sabi ng asawa ko, gusto daw niya sumama sa video. Eh, pinalis ko. Ayan, maghiwa tayo ng sibuyas. Ngayang hiwa lang, yung kalalaki. Ayan, sinasama natin sa ating papakulo ang tubig. At syempre, kasama na rin ang ating hiniwa-hiwang kamatis. Papakulan natin yan hanggang sa makuha natin yung katas ng kamatis. Ayan na yung ating nakuhang talong. Mahiwain natin ng galang na kalalaki. Ayan natin ipisok sa ating pinapakulo ang tubig. Ayan, piga-pigain natin yung kamatis para makuha natin yung katas. Para yung asim lumabas. Ayan. Kasama natin ng bagoong isda. Nabili ko yan sa Isabela, pero made in Lingayen, Pangasinan yan. Ayan. Himayin muna natin ang ating saluyot kasi matigas yung yung tangkay niya. Hindi natin pwede isama yan. Ayan, wash, hugas. Saka natin ipisok sa ating pinakuloang sabaw. Ayan. Pati ang ating malunggay. Ayan na, kumukulo na. Saka natin ipisok ang ating galunggong. Ayan, sarap, malapit na maluto. Ayan, luto na ang ating yummy ding. It's eating time. Tara, kain na mga kading. Kain na tayo. Eating time. Gutom ng aking misis.